You can find a better quality of woman in the Philippines. Oh! May best friend galawan to. Gusto mo ba kumain? Oh my God! Hindi! Ikaw na. Pwede naman po itong waitress yung tinitingnan ko eh. Paano mo nalaman ang put ng waitress yung tinutukoy ko? Hindi! Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at sinigaw. Adobo. Kaldereta. Kare-kare. Bagoong. Nakatikim ka na ba ng Pilipino? Yun ang magandang tanong lalo na sa mga banyaga na pumunta dito. Yun daw ang tema natin ngayon. Kaya atin na agad simulan. Wild Carlo. Give you a ticket? What? Can I give you a ticket? Yes! Because you want a ticket to anywhere. Oh, yo! Ikala ko green mango ni Ache. Question. Can I go with you? Green card exit! Yeah! Oh my God! Yes! Can I give you a ticket? Meron na naman tayong kabayan na guminhawa ang buhay. Magaling. Madiskarte lang. Ate exotic beauty. Ang habol ng mga perlas na. Pero hindi naman. Jokes aside, hindi naman yun nangyari doon. Pero, makakatikim ka din ng hindi ng saging. Plantains! Plantains ang matitikman mo. Sarad. The Philippines, Thailand, like women that can speak very little English, women that don't have education. Ano? Shit, tell us how you really feel. I'll have you know, my wife speaks very good English. And yeah, I guess I am a passport bro because American women aren't worth my time. You can find a better quality of woman in the Philippines. Oh! And my Tama wife ka just dyan. happens to be college educated with a bachelor Masteran? degree in bioengineering. Sadly, she gave up her career though to be a mother. Bioengineering. Now Para she gumawa doesn't ng have to worry vice. about it because Ganda. she's got a passport bro that takes very good care of her. Gusto ko yung And she loves it. gusto ko yung accepted na din. Totoo na ba? At least, di ba, Joey in Cebu, at least, di ba, alam niya, hindi siya parang, hindi siya hipokrito doon, self-aware naman siya. Alam ko mataas sa Pilipinas ang English literacy rate compared nga sa mismong Amerika. Sila yung mga monolingual weaklings, tayo yung mga Chad na mga bilingual, B-A-I, pag magbisaya ka pa, tatlong lingwahe, alam mo, trilingual, very good sa mga Kaya gusto ko matuto magbisaya, kasi pag tatlo na yung lingwahe ko, wala na masyado na ako malakas. Pagpapractice natin yan. Maraming salamat. Makakatikim ka ng asim ng mangga namin. Hindi mo kailangan ng pag-uog. Palinamnam. Galing kay Anton. Maganda kaya ito. Bago to ha. O yan o. Pag gusto, halimbawa, gusto kayong pinggirin ng jowa ninyo, Oh dito my. na lang ninyo. O yan o. So, kung pinggirin ng isang Caucasian man. Ganyan lang. O, In yan, work. Kamot-kamutin yung bilat ninyo. Dito na lang. O, diba? Huwag mo isusuko ang bataan. Dalagang Pilipina. Sa may gusto lang ha. Na may gusto lang din na Kaya ko ba? Pampamilya po kami channel. Sunod! Puki. Oh. Oo. Yun din yung reaction ko una ko makakita nun eh. Oh. Sarap yan ah. Masarap pala ang talaba dito sa Cebu. Yung nakita ni Kuya kanina. Sarap. Oh, ano yan? Need reselo tuyo silog on hand. May literal na on hand. Ito ba yung gourmet? Gourmet tuyo na galing mismo doon sa nagluto. Puro talaga yung katarantaduhan no? Leche. Sarap. Top 5 worship songs. So, kailangan mo to bago tayo kumain ng Pilipino. Importante magdasal muna. Jesus ako. Ay, hindi. Sige, magdasal, wag kang Oh my God. dapat Jesus Christ lang. Hindi tayo makakakain talaga nito. Eh! Musika, gabayan sa'yo, diba? Ayan, naalala ko pa to. Nadaram. Yep. Andyan na Josica, ba't di ka maniwala? Tumigin at magtiwala. Ay niligtas at di na mahamak. Wholesome naman to isa. There's more to life than just how I feel. Pasok, Victor, magtanggol! Ay, Panginoon, tulungan mo narinig ko sa mga meme edit eh. sa lahat ng Ano katutulungan ni Lord kung puro kayo kagaguhan? gabayan mo ang Oo, siya nilalakaran sa edit na gano'n eh. Ayun na nga. Ang pinakakilala sa lahat. Super Book! Maraming salamat. Bigyan mo ko Halo.
Nagugulo. Okay na, 5 lahat ng worship song nakapahinggan ko na. Puro kayo, do you believe in God? Pero kayo ba, naniniwala ba ang Diyos muna sa inyo? Kayo ba yung tipo ng tao na gusto paniwalaan ng Diyos? Diba? Isa na, tayo muna baguhin natin. Diba? Bago tayong magtalo-talo sa iba't ibang mga relihiyon. Alam ko sensitive topic kami. Bago natin isipin yon na kung may Diyos, wala, anong klaseng Diyos o ganyan, sino dapat ano. Isipin nyo muna kung naniniwala muna may isang supreme being o isang Diyos sa atin. Para mas tumaas naman ang standards natin sa ating kapwa-tao. Sunod! Diyan kay Andre. Huwag kang bastos. Nakakatay ka naman patong waitress yung tinitingnan ko eh. Paano mo nalaman ang puwet ng waitress yung tinutukoy, Hindi! Pablo? Siyempre, aware ako dun sa ginagawa ko, na ganun yung itsura ko. Pero ang tinitingnan ko talaga yung dala niyang drinks, yung blue. Puwet ko o puwet niya? Oh, Siyempre, pwede mahirap sa wag mo sagutin yan. Puwet ko o puwet ni Nerissa? Si Nerissa. mo. Puwet ni Nerissa o puwet ng waitress? Nako, trick question, wag! Wag mo sagot. Ba't di ka makasagot? Hindi pwede, mali lahat, mali Ano pareho. bang sagot yung hindi ka ma-high blood? Siyempre, puwet ko. Eh wala naman yung sa choices eh. Kahit na. Choices eh. Kahit na. Walang sagot doon eh. Trick question yan eh. Ito yan, ipasok mo sa ngalangalan niya to, tong spoon. Ipasok mo sa utak niya. Palabasin mo doon sa ulo niya, sa patok-tok ng ulo niya. Ito yung mga tanong na kailangan ko muna kumain, di ba? Kailangan may laman yung tiyan ko, kailangan nakapagkape na ako. Kasi imposible kung masagot yan. Sunod. Okay, sarap naman. Sarap, tinola ba yan? May kalamansi na, boy! Oh! Sausawa ay kuan. Pasubo naman. Ay, bota! Pwede pa ata yan. 5 seconds ka pa. Walang mali siya. Welcome to my guys. Ba't ka tumatawa? Di ba ikaw rin kakain ka din dyan? Binidyo mo pa kayo. Walang kakain. Leche, wala makakasagot doon sa tanong ni Maha. Pwede pa yan. Okay, pwede pa yan kainin. Ito na lang, mabigat ang blessings eh, di ba? Hindi kasi sila nagdasal bago sila kumain. Gutom na ako. Signature dish. Leche. Ay, lason yun eh. Alala ko tuloy yung mga street food na, di ba, sa Tupperware, nakalagay yung resibo sa loob. Eh, nangyayari, ganyan yan. Tsaka bisa may kasama ka pandaga. Minsan, may kasama mga ipis sa loob. Pampa-crispy o pampasarap. Sunod! I love you. Dasal muna bago kumain. Hindi mura. Ito talaga yan eh. Pakuin mo yan, leche. Ano ba? Kung masyado kayo marami sa magkakaibigan, tapos ito lang yung budget nyo. Okay lang. Ano na, isaw-saw mo lang sa ketchup para magkalasa. Nagugutom ako pero ay inis din ako. Sunod. Dito kami. Ano to guys? Dahil Diyan kayo. Yes, tama ka dyan. Margie. Yun yung marites no sa kanto. Margie. Gardenia guys. Gardenia. Ano yan? What? Pwede ba yan? Saan to? Ay, ito ata yung mga store na nagpapapap lang tapos mga foreign na mga pagkain yung pinapasok. Pwede ba yan? Ay, copyrighted yun. Literal na copyright. Go, Choco. Choco be. Mahal di mo kaya. Milo. Gusto matikman to. Dalmatian. Kasi Nutella be, Nutella. Conat. Hanap muna tayo ng What? chichirya. Kumuha Sige. ng ano. Ito na may MSG yung gumawa ng mga pangalan nito ah. Asan Alam to? ko na. Asan yung wallet ko? Kopi Juan? At least ito tinry niya maging Pilipino eh, di ba? Kopi Juan. Classic. Yep, with a K. Nakakalagpas ba yan sa customs? From Lake Tahoe, fermented soy with bottomed out melted sugar in the morning dew. Magkano na ba mga taho ngayon? Uli kong anong taho siguro 5 piso? 10 piso? Naalala ko pa eh. Lugi ka dyan, lalo pa nagdala ka na sarili mong pitcher. Yung papapunuan mo ng taho. Yung mga kailangan mong pampagising sa umaga bago mo sagutin yung tanong kung kaninong puwet kay Nerissa o dun sa girlfriend mo o sa nilalandi mo. Huwag mo sasagutin yan. Taho, as in yung H-O-E, ho. Huwag mo sasagutin yun. Madadali ka lang. Sunod. Hindi! Chocolate, no, hindi pwede. Ito yung kinain ng mga Kastila sa atin. Pumasok ng 1700s ba yun? 1800s. Ayan naman, o PVP, o, di ba? Naglalaban na ng mga Pilipino. Ano ba ibig sabihin ng Filipino sa ibang bansa? Maitim? Seryoso ba yan? Oh my God! Hindi! Hindi! Sobrang dark nito. Kailangan ko minom ng holy water. Sarap. Ba't hindi jutay? Ayun, galing ang Spain. Sabi ko na eh, dala-dala din nila yan. Buti pa si Crizal, diba? International cuisine ang natikman niya mga perlas ng silangalan, kanluran, hilaga, at timog. Mga mahilig kumain sa timog ab ng perlas. Sarad.
Ina naman yan. Nagpakain na nga ako eh. Ito yung mga Pilipino. Tapos Espanyol yung... Espanyol. Yeah, ito yung Espanyol. Ayup ka. Pala eh. Pag ito mga kaibigan mo, hindi mo nakalakan ng kaaway. Hayop ka. Sunod, supply ng condom sa basta nagkaubusan presyo ng mga bumalo na sa 7 ha. Para sibuyas, pwede ka rin payakin ng mga relasyon. Pero hindi lang naman 700 ang gagastusin mo sa mga date, lalo na pag sila maha ang klase ng mga nilalandi mo. Sunod, ever since I found out you are Filipino, I've been having fantasies of you being poor so you can come. Well, basta wag mo ako lagay sa freezer, okay lang. Hayop ka. Yun lang ba ang tingin nyo sa amin? Leche. Ito na ang ticket mo. Ano ba tong Caucasian Average Joe tsaka Exotic Filipina Aesthetic ha? Hindi kami ginawa para pagsilbihan kayo, hayop kayong lahat. Leche. Mahirap lang talaga sa Pilipinas. Kaya ibang mga natin, kababayan, napipilitan. Pero hindi kami kuhanan yan. Hayop ka. Mami. Nasarap yan sa Mindanao, MILF. Yummy. Extra rice ka po, mami. Padede na rin. Maraming salamat. Sunod. Kasintahan tulak umano ng shabu. At least may ka-date ka. Ibang tao ka. Kahit mukha ng kriminal. Walang kasama sa kulungan. Kulungan ng puso ang hindi mo malalagpasan. Sunod. Kumain ka na ba? Dami. And World Hunger, Big Coco Martin. Siyempre, Coco Martin. Sarap naman yan. Sobrang sarap naman. Pasip-sip naman ang sabaw. Hey! Sobrang sarap na mga kinakain niya. Napaso na yung dila niya. Umurong na pabalik. Maraming salamat. Sarap. Titikman. Girlfriend siguro ng bababae na naman yun. Ito iniisip ni Maha. Yan po, kami po challenge. Napakasim. Ako naman po. Tignan niyo po. May mababatukan ba? Sim. Alam ko na. Bakit ito kinagat yung okra lumabas sa ilong? Sarap! Parang lalabas sa akin yung sinigang kare-kare Foreigner soul, looking for a Filipino can cook me na adobo. Ba't ba gusto nyo ang kaputa-putahin namin ha? Ang mga puta na puta. Give me your yummy hotdog for my tummy. Give me a half-breed in my tummy para libre green card. Ito Foreigner sa Soulmate, meron dyan nag-viral na si Walter White. Ito, meron po yun. 58 from America, needed a friend who always smiles. Tapos yung mga comment. Hi! He's from Albuquerque. Yes, needed a friend too. Wow, that's good. Always smile. Naghahanap sila ng mga green card. Diyos ko day. Hello, I'm Wedo. 63-year-old from Philippines. Keep slaying. Ito yung mga di nanonood ng Breaking Bad. Okay lang, naiintindihan ko naman. Yan talaga. Mahilig din sa mga sa mga crystal na balls. Hilig manghula yan. Ilayo mo siya doon sa chicken. Yung chicken place dyan. Shut the fuck up. I'm chilling with the themes. Oh! Panghimagas! Hindi naman to selected, di ba? Hindi mo to Nestle eh. Minsan tororot yung gamit, yung whistle. Maraming salamat. Diba? Meron na tayong breakfast, lunch, dinner, may panulak, diba? Panghimagas. Panood ko na to. Pwede ko to copyrighted to. Okay, pakat na lang to para sa members version. Pero papakinggan ko to. Sarap! Itlog lang, masarap na. Para sa members lang. Nice edit eh, no? Sarap pinabalik sa konti, no? Yapya. Kahit anong ulam ang ihain mo, pag may Mang Tomas, talo-talo na to. Kawaii.
Nakita ni Piola na kumain ka na ba? Ito yung boy best friend. Kumain ka na ba? Ewan ko ba, pero pag nakikita ko na yan, nalulungkot ako. Lagyan mo ng pera yan, yun yung kailangan ko. Barya ang pailabas mo dyan sa kape na yan. Pero kailangan ko rin ng kape. Ano pa may mga tanong tulad kay Maha na walang tamang maisasagot. Sunod, mamaya magkakate ako ng kabing, paditikman mo nga kung maala. Shot mo na padi, sarap na handa kayo. O, lalo ni mga tito nyo, laging lahat ng rekado, lahat ng pampalasa, talagang nanunuot eh. Parang kung gaano ka katabang yung buhay mo, mabubuhay sa lasa eh. Ay, mga tito mo. Kasi alam ko, kasi pampulutan kasi nila yun, kaya kailangan ganun kasarap. Kailangan malasa talaga. Kaya nakaka-miss. Kung gusto nyo pala gusto kong gumawa ng parang mga childhood na mga memes, pabuti ito ng 20k likes. Sunod. At panguli, nakadepende sa mabubunot ko ang lasa ng tinola. Oh, pwede yung beef, pwede yung pork, pwede yung chicken. Pwede pala ka na dyan. Ganito rin pumili yung mga banyaga ko anong exotic na babaeng gusto nila iuwi sa kanilang bansa kasi walang kakagusto sa kanila dyan eh. Pero doon tatapos yun. Kung nabusog ba kayo, gusto pa na mga ito, huwag nyo tayo like, share sa mga malakas kumain yung friends at mag-subscribe. Paulol Busog na mamaalam.